Closed doors, I'm a fool for your love. Handa mo na. Kasi magkakamatayan Ay, tayo. kubulan to. Oo, pangubulan. Ito na kasi mo. Oh, kano naman. Ako na pangulan kasi mga sahabat ko Gerald. Ayaw na. Nagdua sila. Dua sila. So, yan mga tato. Ito kayong bangsa. Una to! Bye, Jurgen. Tayo pa karayan. Kanang-kanang na isap ko. A few moments later. Pwede kami biyaw na. Adang busing. Ano pangubulan sa mga sahabatul kiram Ismail. Insyaallah murah-murahan. Kampitan kita sa mga hidayat nila. Kampitan kita sa mga nur nila. Ayaw na. Pun kataan dunin. Mga nagkasyahid. Yan mo, masiminto malagot amin mga bata. Kau nakaluwat kita. Do it! Just do it! So just do it! Just do it! Do it! Okay na to, okay na. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tao. Shoutout sa mga fans mo to. Shoutout sa inyong mga lahat dyan. Sa inyong magandang umaga po, Medina City. Okay, dalaway. Okay na kita. Uy na. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Buka ka mo yan. Apo na ba kain to? Ha? Apo na ba kain? Isap kami ya, traffic light. Boy, bunuh dia tahu, mas daerah masuk lah. Oh, Tak masuk malayo. sok na. 5 minutes sa balong mo. 5 minutes da. Ayaw na, buot-buot. Ngayon, pag-isound nila, buot-buot karawan. Bukan nanti saya kata bunuh, jabat uhud na siya. Ako na ba? Ako na uod niya. Buot da. Karara lang yung kone ni. Pang disappoint to din in bulan ni Jukin ini. Kaya mo. Tapos na kami magpanawan yan. Grabe. Jukin ini. Sulay Jukin nga pagdatong na mo. Pero minsan makaon na mo yan. Bunuh bulan dito. Door to door. Hindi ko nilunin nito. Ano yung kawan? Surprise ini para kuno kay Jukin. Dahil nga inaan niya yung Ate Ain. Kasaan ni anak ni Jukin Pundusan. Kasweet. Basta mo nagpang kami to, nag-hotel kami para rin totoo. Sobra ka nila. Ano ulit sa vlog, magpano ako. Pero kung basketball, hindi ko maramdaman yung pagod. Pero pag ganito, lakad-lakad na. Ramdam na ramdam. Papayat na siguro ako. Malapit na. Pasensya na yung buhok ko. Medyo hindi na nagupitan. Okay, mamaya naman ulit. Bye guys.